Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success, ang programang maghahatid sa inyo ng sari-saring kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa mga negosyante ng Central Luzon. Samahan niyo po ako sa pagtuklas ng mga sekreto at diskarte sa likod ng mga matatagumpay na negosyo. Kung ikaw ay naghahanap ng perfect place para mag-relax at magdaos ng special events, mayroon po kaming alam na isang tahimik na destinasyon for staycation, parties at special occasions. Isang lugar kung saan maaari kang magpahinga, mag-enjoy at magdiwang ng mga espesyal na okasyon. Ito po ang Carmela Private Resort na matatagpuan sa Barangay Panipuan sa Siyudad San Fernando, Pampanga. Pamilya, ito ang naging sandigan at inspirasyon ng owner ng Carmela Private Resort upang maabot ang rurok ng tagumpay sa pagnenegosyo. Kasi bata pa lang ako, mahilig na ako sa mga magandang bagay. Like, may istorya doon na kasama ko yung nanay ko. Tapos, nakaupo ko sa sala set. Tawag doon, nung bata kami, sala set. Hindi ngayon, sa living set. Napabili ako sa nanay ko ng ganun. Kaya lang, si nanay kasi medyo matipid. Kaya lang, gusto niya yung dapat, kapag yung pera, dapat yung ginagamit lang. Nakapagtapos ng pag-aaral at pinasok ang financing business. At dito ay nakapag-ipon at napagplanuhan na tuparin ang pangarap na matagal na niyang gusto para sa kanyang pamilya. Nung bago COVID, may meeting na ako with architect Jong Nagit ng Mula. Mula de Victoria. Yeah. Tapos, and then, nung pagkatapos ng COVID, nung pinatino namin to, is nag-usap kami kung ano yung mga pinagkaiba, kung ano yung dapat na ma-offer namin na iba dun sa mga bagong mga staycation na mga na ganito. So, linista namin, yun nga, dapat parking space maluwag. Tapos, sabi niya, dapat sa loob tsaka sa labas is Instagrammable. Sa bawat pangarap, mayroong mga hadlang na kailangang malampasan. Ngunit hindi ito naging dahilan upang sumuko at hindi matupad ang childhood dream ni Ronald. Pinag-ipunan ko. Bago COVID pa lang, nag-iipon na ako. Tsaka kasi ako kapag halimbawa sa kapag may nagtatayo ako ng business, talagang pinag-iipon ako tsaka pinag-aaralan ko na maigi. Malaking difference. Kasi sa financing, more on kami yung linalapitan. Kasi yung sa financing nga kami. Pero hindi sa ganitong business is dapat yung marketing. Dapat yung sa marketing aspect na dapat talaga malaman ng mga tao na mayroong ganitong kagandang lugar. April 26, 2024 nang magsimula ang operasyon ng Carmela Private Resort. Bukod sa Instagrammable, talaga namang pinag-isipan ang bawat disenyo nito upang ma-experience sa mga customers ang luxury sa abot-kayang presyo. Yung feel na at least sa isang araw, maramdaman ng mga customer na yung luxury ng buhay, like maganda yung bahay, tapos may pool, malo yung parking, tapos yung landscape maganda. Yung gano'n yung para sa isang araw, maramdaman nila yun. Tapos hindi sila mag-worry na mag-brown out na nun dahil may malaking generator kami. Kasi nga gusto nga namin yung private. Tapos bawat villa is meron silang ibang classification. Like yung dito, more on pang-okasyon. Yung pangalawang villa is si Villa Rene is more on barkadahan type na, halimbawa kung matutulog sila, sama-sama sila doon, pang maramihan, mayroon.
Tapos yung Villa 3 is Sinia. Is more on, alam ba, kung pamilya lang sila, tapos yung presyo is medyo cheap ng konti sa dalawa. Sa ngayon, isa na ang Cormilla Private Resort sa mga go-to destination ng mga magbabarkada, magkakapamilya, magkakatrabaho upang makapag-relax at mag-enjoy sa bawat okasyon. Kasama natin ngayon si Miss Jel, ang resorts supervisor, para malaman natin kung ano ba yung mga amenities, at ito I'm sure inaabangan ninyo kung magkano ba yung rates sa tatlong villas dito sa Cormilla Private Resort. So, Ma'am Jel, meron tayong tatlong villas dito, at ano yung mga pangalan ng villas na ito? Villa Jacobo, Villa Rene, and Villa Nia, that named after the children of the owners. Oo. So, itong tatlong villa na ito, ilan ang capacity nila? So, umpisahan natin sa Jacobo. So, our first villa po, which is Villa Jacobo, the event haven. So, has a sleeping capacity of 14 people and can accommodate 100 to 120 people for events. So, Villa Jacobo po is the best choice for hosting a event. Oo, so ito yung pinakamalaki nilang villa. Yes po, when it comes to events. So, kapag merong parties, ito yung dapat nilang piliin. Yes po. Oo. Yung mga rooms nakita ko ang lalaki din. So, 14 people. 14 people. Pero yung receiving area, napakaganda, napakalaki. At Yes, you know what I like most about it? Ano siya, high ceiling, tas merong mahabang table. Oo. Oo. So, itong ganito kalaki na villa, the biggest villa that you have, magkano yung rate nito? So, the regular rate po of Villa Jacobo is 25,000 per night. But with a discounted rate po for 21,200. Wow! Ang laking ang laking discount. Okay, punta naman tayo sa pangalawang villa. So, our second villa po is Villa Rene, the Barkada Getaway. So, Villa Rene has the sleeping capacity of 20 people and can accommodate up to 50 persons po for events. So, Villa Rene is the best choice po, or perfect choice for large Barkada Getaways and small event. So, pwedeng family. Actually, kahit company, pwede din, no? And the last one is? Villa Nia po. So, Villa Nia is the family retreat. So, has a sleeping capacity of 16 people and up to 35 people po for events. Yeah. And what I've noticed, kada villa, meron silang sarili nilang private resort. So, if you are really a person na gusto mo may privacy. No? Talagang you can get that privacy that you want. Opo. Oo. So, etong bawat villa, meron silang rooms. Ano pa yung ibang amenities nila? So, all of the mentioned villas po features their exclusive amenities po, including the private parking lot that can accommodate 10 to 12 cars also. A built-in karaoke system po. Located po sila on the living part. And of course, the private swimming pool. Yeah. This private swimming pool. And we also have our fully equipped po na kitchen area and dining area. An outdoor kitchen din po with griller. And of course, spacious bedrooms. Yes. And first and foremost po our complimentary toiletries. And of course, ma'am, we are proudly to say that here at Cormilla po, we don't have our outage. So, wala pong brownout si Cormilla. Because, dahil? Meron po tayong generator that can accommodate the whole facility. So, which is perfect, no? Yes, lalo na dun sa mga may mga events, no? Siyempre, ayaw nating ma-disrupt yan dahil lang mawawala ng kuryente. So, hindi na natin kailangang i-worry yung mawawala ng kuryente dito sa Cormilla. Siyempre, tinanong na rin namin ano nga ba ang sikreto sa success ng Cormilla Private Resort. I-share ko lang, no, kung ano yung secret ko. No? Tatlong D lang. Discipline,
determination tsaka decisiveness. Yung discipline doon, yung dapat mag-ipon ka, tapos bawal yung sugal, ganun. Yung dapat makapag-ipon. Doon yung discipline. Determination kapag galimbawang kahit na may struggle or halimbawa kung may gusto kang gawin sa buhay, dapat kung determine kang mapatay yun o kaya gusto mo, dapat nakafocus ka lang. Ganun. Tapos, yung pinaka-importante yung decisiveness. Yeah. Yung dapat kahit na halimbawang hindi mo alam, pero dapat yung mag-isip ka na sa puso mo na gusto mo ganun. Tapos dapat risk taker kasi ako. Okay. Huwag kang matakot na mag-take ng risk. Para halimbawa, para malaman mo kung ano, di ba? We are inviting everyone to please come and experience the beauty and exclusivity of Cormila Private Resort and Villas. So this is the time for you to see why Cormila is the ultimate destination for events, relaxations, and unforgettable getaways. So for bookings, kindly call us at 0961-443-7528 or email us at cormilaresort@gmail.com. And please follow us on our social media accounts. Our Facebook page is Cormila Private Resort and Villas, and you can also find us on Instagram at Cormila Villas. May kini, malaos kayo king Cormila. Kilala bilang isa sa mga batang negosyante sa probinsya ng Pampanga, ano nga ba ang kanyang sikreto? Alamin natin ang kanyang recipe to success. Ang tagumpay ni Chef Vince Garcia ay hindi isang overnight na pangyayari. Mula sa simpleng pangarap, nagsimula siya mula sa wala. At ngayon, siya na ang isa sa mga pinaka-nirerespeto at hinahangaang chef at negosyante sa Pampanga. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito? Paano naabot ni Chef Vince ang tagumpay na tinatamasa niya ngayon? Halina't pakinggan ang kwento ng isang tao na nagtagumpay sa larangan ng pagkain, negosyo at buhay. Before, when I was a child, it's always my dream. Galing tayo sa hirap, ang pangarap lang natin is may tawid yung pamilya. Pansarili at pamilya. Ang pangarap ko dati, lahat ng nakararami, makapagtapos at mag-abroad. Kasi I believe, isa yun sa mga batang 90s tayo. So, ang pangarap natin lahat, makapag-abroad. Pag pumunta tayo sa abroad, marami tayong naging kaibigan ng mga pamilya, nagsipag-abroad yung mga pamilya nila, ngayon, umasenso ang buhay nila. So, isa ako sa nangarap mag-abroad, at the same time, umangat sa buhay. Malaking impluwensya din umano ang pagluluto ng kanyang ina, kaya siya napunta sa food industry. Well, from our, sa root namin, from our family, my mom is, she's a fishbowl vendor, she's a merienda vendor. So, again, it's not just a recipe, but we are already saw from the beginning na food ang kabuhayan namin. So kagandahan nun is as early as a very young age, na-expose kami sa food. Selling from the merienda, from the almusal, then also may mga times na, most of the times, she's the one who's cooking and I'm the one who's selling the product. So malaking ano yan. Very big influence sa akin yan ngayon. Sa kabila ng hirap ng buhay, pinili ni Chef Vince na mangarap at magsikap. At ngayon, ang kanyang mga pangarap ay nagbunga. I'm a graduate of BS HRM at Systems Plus College Foundation. I'm also a diploma degree holder from Lyceum of the Philippines University for Boulangerie and Patisserie. And I took my Asian cuisine at Ice Camp Katipunan. And I took my other short courses from different culinary school.
Before, I'm a restaurant, I'm working in a hotel. Hotelier ako. I'm a kusinero sa isang 5-star hotel sa Clark for almost 3 years. Then, I dedicate my entire 3 years in that hotel. And I enjoyed working in that company where I adopt all the positives na meron ako ngayon din. At taong 2013, napagdesisyon na ni Chef Vince na pasukin ang mundo ng pagnenegosyo. Way back 2013, nag-start ang lahat to sa garahe. It was very incident lang siya na may nagpa-reserve lang sa garahe ni Dr. Manabat. Then may mga relatives na gustong kumain. Tapos, actually galing na ako sa hotel noon. After that, moving ako sana sa ibang hotel. Ngayon, they want to eat sa Pampanga, mga relatives. So, pinagluto ko lang sila. After ko sila pinagluto, doon nag-start yung reservation. So, I don't know what this reservation is all about. And that's 2013. Then, the rest is history. Nagpa-reserve, nagbayad, kumain. Maganda to, sabi ko. So, hindi ko rin alam anong reservation yon. Then, ginawa ko lang tuloy-tuloy lang. Because I started Rainforest Kitchen. Sa garden lang kami. We started with couple. And hanggang sa dumami yung mga guests namin. Pinuntahan tayo ng mga celebrities, mga chambers, mga doctors, mga politicians, and we serve them all. And their area is very small. It's very intimate and private. So, nag-click naman siya. We are reserved for almost 6 months in advance. And the rest is history. Hindi smooth sailing ang pagnenegosyo para kay Chef Vince. Dahil wala siyang gaanong background dito, kailangan niyang pag-aralan kung paano ba magpatakbo ng negosyo. As I always mention, no, this one is not inherit. Ibig sabihin, hindi siya pinamana lang. So everything's from the scratch. A person doesn't have any idea of running a restaurant. We have a food business before, which is itong ang merienda, kakanin, the normal survival business namin before. But running a restaurant is different from being a cook. Anyone can cook, but not anyone can run a restaurant. And during that time, I'm a cook, not a restaurateur. And it took me years to develop how to be a restaurateur. Even now, I'm still on the process. Wala pa. I mean, kaya nga hindi siya yung parang overnight success. Na, ay, magtatayo ako ng restaurant bukas na bukas. I'm a restaurateur. Running a restaurant is different from being a cook. Being a cook or being a chef knows how to lead people. Being a restaurateur, there's a lot of factors. Management, accounting, handling of people, supply, I mean, so many to mention. But then again, I was able to embrace, and it took me time. Sa ngayon ay nakapagtayo na siya ng iba't ibang mga restaurant na talaga namang binibisita ng mga Kapampangan at ng mga karating probinsya. My very first restaurants, which is Rainforest Kitchen. Then I'm with Rainforest Kitchen. We have Rainforest Kitchen. We have our Chef Baboy, your favorite Korean samgyeopsal. We have the best cheese ever. And we have the BG Baker Plus Bistro in Clark and incoming Filipino restaurants. So, as of the moment, I have 7 restaurants na iraos naman. And lahat yan, gulungan natin. Ginulong ko langan. Nilabas ko langan. We have less than 300 employees right now. We do big caterings, as big as you can. We have thousands of guests. I learn a lot. Para kay Chef Vince, hindi niya maituturing na successful ang kanyang pagnenegosyo dahil madami pa umano siyang dapat maabot at plano sa mundo ng pagnenegosyo. At kasama rito ay ang kanyang mga kasamahan sa trabaho. Ang hirap kasi sabihin mo, I'm Vince Garcia and I'm successful. Because lahat tayo sa mundong ito, when you say success, it's all personal. Ang hirap sabihin ng subjective yun. To be called one of the successful in Pampanga, pag nanggaling sa'yo, I really appreciate. But for myself, syempre iba yung interpretation of success ko. Giving back of the community, madami. I mean, we do the mentor and mentoring
the same what I got from my mentors. They teach me. I'm sharing that also from other people for free. Then to the team members namin ngayon, we have less than 300 employees. So just imagine how many natutulungan natin. Lahat sila, minsan alam mo, pag nasa business ka, hindi yung sarili mo. Nakikita mo, lumalaki yung, sabi nga ng mentor ko is, you don't need to help hundreds of people. You just need to help one. If you can change the life of one person, that's more than enough. Diba? Hindi mo kailangan ipakita sa tao na marami ka natutulungan. And they don't value that. Choose one person, regardless of what. If that person succeed, that's already your accomplishment. Ako, Chef Vince Garcia, ang pagnegosyo sa akin ay napaka-challenging, pero napakasaya. Minsan, iniisip ko, yung mga challenges, sangkap lang yan para lalong sumarap ang putahe. I encourage people to be in the business. There's no perfect time. The best time is now or never. But then again, you have to face or you have to accept the challenge that may come. It's not easy, but then again, it's fruitful. Sa mga gustong magnegosyo, enjoy the journey, and do not be wag tayong maging madamot to share informations. If somebody, Chef Vince, I ask questions to share because you never know. Minsan ang buhay ng tao parang gulong, umiikot. Isa sa mga natutunan ko sa mga magulang ko is wala kaming pera pero meron kaming abilidad. Kaya ako buhay ngayon kasi meron akong abilidad. Yun lang. So maraming salamat. Dito sa BFP, isa sa mga requirements ng ating mga negosyo is to secure their respective fire safety inspection certificate. May tatlong klase po kasi yan siya. Depende kung ano yung kailangan. It's either kung magtatayo ka muna ng building for business, meron din naman tayo na magtatayo ka or new business dahil meron na siyang building, kukuha ka ng permit for that. And the other one is yung renewal na tinatawag. O dati ka nang may business, i-renew mo lang for the next year. Doon po sa Fire Safety Inspection Certificate, ang requirement po natin doon sa itatayo pa lang is that kailangan mo nang mayroon tayong mga plano. So yung plano po na yan, before po makarating kay BFP, i-evaluate muna siya ng ating mga taga-LGU dun sa Office of the Building Official, yung OBO. So pag natapos nila yung proseso nila doon, titingnan yung design and everything na kailangan sa building code na susundan nila, susunod po i-forward sa BFP para ma-check naman kung anong requirement ni Fire Code para sa new buildings. So ang tawag dyan is yung permit na Fire Safety Evaluation Clearance. So, pag gusto ko ng bagong permit for pharmacy, hingin ko lang yung kopya ng assessment sa LGU. And then, bibigyan nila ako ng assessment, magbabayad ako. And then, after that assessment, bibigyan kayo ng list of requirements ni BFP. Ano yon? Usually, di ba, parang isang stall lang siya. And then, ang unang-unang hinahanap po ay requirement for fire safety. Marami tayong form of fire protection equipment. Kaya lang siya ginawang fire extinguisher. It's the one which is very handy. Siya na yung pinakamura sa lahat ng klaseng fire equipment. And at the same time, readily available in the market. At dito na po nagtatapos ang ating episode ng Sari-Saring Success ngayong araw. Malaking pasasalamat po kay Chef Vince at sa Carmilla Private Resort para sa kanilang kwento ng sipag, dedikasyon at tagumpay sa industriya ng negosyo. Kaya naman sa mga nais magtagumpay, laging tandaan na ang bawat hakbang ay nagbibigay lakas
tungo sa ating mga pangarap. Hanggang sa muli, ako po si Jennifer Salenga at ito ang Sari, Saring Success!